up mga katropa peeps? What's up kayo? Kamusta? So mga katropa, eto na naman tayo sa ating kwentuhan tungkol sa mga buhay natin habang gamit natin ang ating mga sakyan. So mga katropa, ang ating topic for vlog is vlog for today ay ano nga ba ang mga kailangan mo para ikaw ay makapag-travel sa ibang lugar o sa probinsya, ibang lalawigan ng probinsya na dito sa Luzon o sa Visayas, Mindanao. So mga katropa, example, tayo ay pupunta ng Bacolod City. Oh yeah. So meron tayong dalawang pagpipilian. Meron tayong dalawang kategorya, yung by land at aeroplano. Yan mga katropa, ito ang ating pag-uusapan. So bago yan mga katropa, intro muna tayo. Ito nga pa. Ayun mga katropa, ayun muling nagbabalik ang ating kwentuhan. So mga katropa, ano nga ba ang ating mga kailangan na requirements o dokumento para tayo ay makapaglakbay sa iba't ibang lugar o sa ibang dako ng Pilipinas, lalong-lalo na kung ikaw ay papunta ng probinsya. Kasi mga katropa, pagkakaalam ko talaga mas mahigpit kung ikaw ay manggagaling ng Maynila o Luzon papunta sa mga probinsya tulad ng Luzon, Visayas at Mindanao. Kumbaga mas iba ang kanilang protocol kaysa dito sa atin. Mas mahigpit sila doon kaysa kukumpara mo dito sa dito sa Luzon o basta dito sa Maynila o sa Metro Manila. So ang una mga katropa, tayo ay pupuntang Bacolod. So ang una kong babanggitin mga katropa ay aeroplano. Ano ang kailangan mo? Una mga katropa, kailangan mo kumuha ng barangay clearance. At katapos doon mga katropa, kukuha ka ng health certificate dito sa LGU sa atin o kung saan man tayo pwedeng kumuha ng health certificate na tayo ay katunayan na wala tayong sakit. Yan. Pangatlo, kukuha tayo ng plane ticket. Pero bago tayo kumuha ng plane ticket mga katropa, humingi muna tayo ng LGU acceptance sa Bacolod. Yun naman acceptance ay mga katropa, yun ay katunayan na tayo ay tinatanggap nila. So bago ka pala kumuha ng ticket, unahin muna natin ang LGU acceptance. Kailangan natin yun. Kung ikaw ay may lakad doon at may kakilala at kung ano man ang iyong gagawin doon, makipag-ugnayan ka na doon sa iyong kakilala doon at tulungan kang humingi ng LGU acceptance sa Bacolod o sa munisipyo nila doon o sa city hall man nila doon. Ayan mga katropa. Okay, alright. Sana inyo kung naririnig dito sa aking mga sinasabi dahil medyo maingay ang ating motor at ako ay nasa kalsada. Ayan. So mabalik mga katropa, unahin muna natin pala ang LGU acceptance bago tayo maglakad dito sa ating mga mga requirements dito sa Luzon. Ayan. So anyway mga katropa, pag meron na kayong LGU acceptance, kaya ng aking sinabi ay maaari na kayong kumuha o humingi ng barangay clearance, health certificate o swab test. So pagkatapos ng mga katropa, pag meron na kayo, maaari na kayong kumuha ng plane ticket o aeroplano nyo papunta doon sa Bacolod. Pag meron na kayong ticket, pwede na kayong pumunta ulit sa LGU o sa police station para humingi ng traffic authority.
Bakit panghuli ang travel authority mga katropa? Kasi yung travel authority ninyo, inilalagay ang petsa doon kung kailan yung exact flight nyo, exactly flight ninyo ng inyong aeroplano o ticket ninyo. Ganun. So, kung kayo ay pauwi na doon, so protocol ulit tayo, quarantine tayo ng 14 days o mahigit pa. Ganon. Kung round trip naman ang inyong ticket mga katropa, ang ibibigay sa inyo na travel pass o travel authority, ay round trip lang din. Yun, basta ang importante mga katropa, meron kayo LDO acceptance. Ayan. Okay, alright. So, gano'n lang mga katropa. So, wala namang masyadong pinagkaiba sa Baylan. Ito ang ating pangalawang kategory ay yung Baylan. So, wala namang halos pinagkaiba mga katropa. Ang pinagkaiba lang nila doon, siyempre, hindi ka naman kukuha ng plane ticket kung ikaw ay magbabaylan. Diba? So, patama ba? So, ganun din mga katropa, panghuli pa rin yung okay, barangay clearance, health certificate, tapos travel authority, LGU acceptance. So, panghuli pa rin yung LGU acceptance mga katropa. So, pag kayo ay na-complete nyo na yung maliban sa LGO, travel authority, ang dadalhin nyo lang doon mga katropa ay ORCR na inyong sasakyan at bilang kung ilang kayo sa sasakyan, ilang katao kayo doon sa loob ng sasakyan. Siyempre susulat nila yan. So ayun mga katropa, ganun lang kasimple. So anyway, ang aking payo, kung hindi naman kinakailangan, kung wala naman kayo gagawin doon o saan may pupunta, mas may manatili na lang dito sa ating lugar. Ayan, okay, so manatili na safe, ligtas ang ating pamilya. So mga katropa, sana kayo ay merong naiintindihan dito sa ating kwentuhan. Kung ano man yun, sana inyong naunawaan. Ayun mga katropa, sana po inyong supportahan dito sa ating channel at huwag kalimutang supportahan. Ayan ha mga katropa. Ito nga pala, don't be right. See you on my next video mga katropa.